Gagawa tayo ng mango Graham de Leche. Ang mango float at leche flan talaga ang mabenta kapag ganitong season. Kaya pinag-isa silang dalawa. O, sangka pa, 2-in-1 na dessert. Kaya wag ka na masyadong mag-isip ng dessert dahil eto na ang gawin mo, pwedeng panghanda at pwedeng pang negosyo. Tsaka lang. Diyos ko, ang dami ko na nakain. Tignan nyo. Nangangalahati na siya. Okay, unang gawin natin ay ang ating leche flan. Pero yung version ng leche flan na gagamitin natin ay whole eggs. So, kung gusto nyo na mas marami yung egg yolks, pwede nyo yung tignan yung previous na video natin. So, meron tayong whole eggs. Basagin muna natin to. Ayan. Tapos, yung ating evaporada. Yung gamit ko ay Delis na evaporada. Tapos, maglagay tayo ng condensada. So, isang can lang yung kukunin natin. So, iyan ay 300 ml. Tapos, maglagay tayo ng vanilla flavor. And then, i-mix natin to. Huwag yung i-beat ha. Mix lang. Ayan. Pagka-mix natin, ay strain natin yan. Para hindi sumama yung mga bobo. Pwede mo siyang strain for 3 times. Tapos ay ilagay natin siya sa ating llanera na may caramelized na sugar. So, nag-caramelize na ako dito ng sugar. So, ito ay nasa 1.5 na white sugar yung tinunaw natin. So, ngayon, i-divide natin ang mixture natin to 5 equal parts. Kung gusto nyo ng mas manipis, pwede naman po. Ayan na sila. Takpan natin ito at isalang natin. Lutuin natin for 45 to 15 minutes over low heat. Again, dapat kumukulo na po yung tubig bago nyo siya isalang. So, hinaan nyo lang yung apoy. Okay, para sa cream natin ay gagamit tayo ng all-purpose creamer ng Angel. Ito ay chilled overnight po. Kung wala kayong time, pwedeng ilagay sa freezer ng 3 hours. Huwag na pong sobrahan. Baka sobrang tigas na. Okay, so inilipat ko yung ating all-purpose creamer dahil gusto ko na ang gamitin ay stand mixer. So ngayon, maglagay tayo ng Delis na kondensada. Pero hindi 1 kilo. 1 kilo to malaki. 300 ml lang ilalagay ko. Ayan. Ito ay chilled overnight din. Tapos maglagay tayo ng konting vanilla flavor. And then, i-mix natin ito until mag-double ang kanyang size. Iset natin ang mixer sa full speed for 6 minutes. And eto na po siya. Okay. So, ngayon ay mag-assemble na tayo. Ayan. So, ang gagamitin natin ay clear pack. Eto siya. So, una, maglagay na muna tayo ng konting cream mixture sa bottom. Konti lang. Okay, next ay maglagay tayo ng mangga sa gilid. Pero ito naman ay optional. Ayan. Para lang meron tayong design. At para alam nila na may mangga sa loob. Next ay maglagay tayo ng graham crackers. Ayan. And then maglagay na tayo ng ating cream. And then next, maglagay tayo ng mangga. Okay. So, depende na sa inyo kung gaano karami ang ilalagay nyo ng mangga, gaano kanipis. Ayan. And then, sa pang-layer ng graham crackers. And sa pang-layer ng cream. Tapos ay maglagay tayo ng leche flan. So, yung leche flan ay inilipat ko na sa plato para hindi ako mahirapan sa pag-transfer. Wow! And mag-additional tayo ng mangga sa gilid. O nga pala sa leche flan, pwede nyong i-double or add kayo ng konti ng mixture dahil baka kulangin kayo, marami kasi yung cream na nagawa natin. Tapos, takpan natin ito at ilagay natin sa freezer. Ayan. Gusto kung ayaw nyo ng parang ice cream-like, gusto nyo parang mousse-like,
Lagyan nyo siya ng gelatin. May recipe ako nito na gelatin lang inilagay ko. Tapos sa chiller mo lang siya ilagay. Ito kasi, sa freezer natin ilalagay. So parang yung texture niya magiging ice cream. And para Paskong Pasko, maglagay tayo ng Christmas na sticker. Kung gusto nyo ng ganito, i-visit nyo yung Kusina Chef na black app. Meron tayo sa basket. At eto na ang ating mango Graham de Leche. Ayan, tikman na natin to. Matagal-tagal na din ako hindi nakakain nito and nakagawa. Last na gawa ko nito yung nauso to. Oo, di ba sobrang uso nito before? So ngayon, nakita ko may gumagawa na rin kasi nga Pasko. So, eto talaga yung mga perfect na dessert. Ooh. Ayan, oh. Teka, tignan mo yung layers ng ating. Oh. And again, yung leche flan natin ay whole eggs ang gamit ko, hindi egg yolks lang. So, tikman na natin to. Ang laki po niya. Ang sarap. Sarap. Isa pa. Ang sarap. Basta, dapat matamis talaga yung mangga. Okay. Sa leche flan natin, whole eggs ang gamit ko dito ha. Masarap naman siya, pero iba talaga kapag yung egg yolks lang. May difference talaga siya sa lasa. Pero yeah, basically yung leche flan na whole eggs, yung regular na leche flan na nabibili mo na commercial, ganun. Ang sarap naman. Pero syempre, mako-compare ko siya dun sa ginawa natin na mas marami yung egg yolks. Pero yeah, overall, masarap. Ay, nako, nag-e-enjoy na akong kumain ito. Kasi syempre, kapag ibebenta mo to, i-consider mo yung price kapag egg yolks lahat. Kasi kapag yung leche flan na topping mo or yung leche flan na layer mo ay whole eggs ang gagawin mo, marami kang ma-produce. Kung egg yolks naman, kung gusto mong marami ang ma-produce mo, maraming egg yolks ang gagamitin mo. So, yung costing mo din ay medyo malaki yung pricing mo niyan. Pero eto, okay na, kontento na ako nito. Masaya na din yung kain nito. Sarap. Tsaka lang. Diyos ko, ang dami ko na nakain. Tignan nyo. Nangangalahati na siya. Ay! Oh, yung nga pala. Nagawa na ako nito before, pero full size. Ay, hindi. Kasagsagan ng kasikatan nito, ang dami kong ginawa na version. So, syempre, una, ito. Next naman, gumawa ko ng version na ube, yung layers ng Graham natin, ube flavor yung ginawa kong cream. Tapos, naglagay tayo ng leche flan. Next naman, gumawa din ako ng cookies and cream. Yun, leche flan pa rin yung topping. Tapos, may Rocky Road. Hindi ko lang alam kung may tsokolate pa. Parang gumawa din ako ng may crema de fruta. Hindi ko na maalala. Basta ang dami kong ginawa na version nun. Tapos, sa next naman na, gumawa ako full size. Yung malaki. Parang cake. So, yeah. So, pwede kang gumawa ng ganun din. So, yes. Ang daming pwedeng gawin sa recipe na ito. Pero, ito yung parang classic or regular. Ay, hindi pala. Ang regular ay walang mangga. So, pwede din na ganun. Pero mas feel ko talaga na may mangga. So, marami na nagpo-post ngayon ng mga pa-order nila online. Mga ino-offer nila like cakes, pastry, cookies, brownies, kahit mga Graham float,
Tapos may leche flan, mga kakanin, or yung iba naman, yung mga ulam. Kayo ba, ano yung mga pa-order nyo ngayon? I-comment nyo naman para malaman ko. Di ba kapag Pasko, exciting. Ang daming mga ganap, parties, reunion. So maraming mga preparations. And para mas festive yung mga paninda nyo, lagyan nyo ng sticker sa ganito. Nakita ko lang din to. Sabi ko, ang ganda naman yan. Lalagyan ko din yung leche flan ng mom ko dahil magbebenta siya ngayong Pasko. So, nag-order na ako ng maraming sticker. Lalagyan ko bawat container niya. So, ayan. So, nagustuhan niyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!